Ayan, hello guys! Good morning! So, ayun, good morning, no? So, actually, kahapon nakapag-upload ako ng video. So, I'm so happy kasi na-upload ko siya finally. And today, actually, matagal ko na itong gustong ipakita sa inyo. Yung mga sinasabi ko sa inyo, papakita ko na hindi ko na naipakita yung so, ngayon, aga akong nagising kasi lagi naman ako maagang magising. Si Hagrid tulog pa din as usual. And maga kami aalis mamaya kasi pupunta kami sa BIR. And yun, itichika ko din yan sa inyo. And then, actually, nabisi ako gumawa ako ng mga malaking stickers for our premium products. Mga premium siya, yan mga sobrang lalaki na stickers. Ito din yung ginagamit namin sa aming ano. So, ito lang din yung gagamitin ko. Yung mga premium sticker at mga premium na products. Yun yung mga marami siya. Yung laman sa isang pakita ko sa inyo, ha. Ito siya na medyo tumatagos na yung init. Bumili kami ng styro. So, ito yung nilagyan. Kasi wala na yung black na parang plastic. So, ito na lang yung ginamit namin. Isang styro na malaki at saka isang maliit. Ayan, tig 100 pieces. And then, gumamit din kami ng cling wrap para pang cover nito. So, ayan, nagkalat yung aming stocks kasi kagabi meron kaming minamadaling gawin. So, ito yung mga premium na ginawa namin. Ito si Papa yung nag-wrap nito. Ito naman, para ito sa, kasi merong mga customers na hindi naman resellers, no? Gusto lang nilang bumili ng product na to. So, yung sticker namin sa ganito, mga maliliit, ito lang yung ginamit ko, pero nilakihan ko lang siya. And yung gusto ko sa sticker na to, kasi glossy siya, pag na-print mo na siya, maganda siyang tingnan. And this one naman sa lumpia. So, actually, mga pang-trial pa lang to, kaya konti lang yung pinagawa ko kay Papa. And mamaya papagawa din ako ng chorizo. So, yun na din yung gagawin namin. So, yung gagawin namin na variation, isang ganito, malaki at isa yung maliit. No? Para affordable pa rin. So, yan. Actually, yun lang yung update ko sa inyo. Pero, pinapakita ko kasi sa inyo yung mga tipid na mga tawag dito, yung mga budgeted na mga panglarong pambata. Kasi, syempre quarantine, 'di ba? Yung mga bata ang naboboard talaga sila. And si Hagrid naman, though pinagsi-cellphone namin siya, except pag may homeschool day. So, yung yung sa ginagamit niya usually TV at saka yung cellphone. Yung computer naman, pag umaalis kami, pinapa-computer namin siya. So, yun yung ginagamit namin para maaliw siya. And, pero, yung itong mga toys na to, ito yung mga nabili ko sa Shopee. So, papakita ko sa inyo. Kasi, sobrang helpful nito. Kagaya natin na, syempre, gusto nating ma-entertain yung mga anak natin. So, ayun, papakita ko sa inyo. So, dito, nakalagay yung mga toys ni Hagrid. Actually, ano nangyari dito, pero sa isang ito lang, nilagay lang namin to yung sa full processor namin na dinala. So dito yung pala nilagay sa mga toys. So ito isa sa mga toys na ginagamit namin. Etong ganito, malaki to guys. Hindi to papel, plastic talaga siya. So, malaki siya. So, ito yung talagang may days na talagang araw-araw laging naglalaro si Hagrid at saka si Papa. Ako na din. At ako rin sa gabi bago kami matulog. So, Snake and Ladder. Nabili ko to, I think, nasa mga 85 ata yung presyo nito, guys. Itatry kong ilagay yung link sa baba kung saan ko to nabili. Yan. Actually, parang iisang seller lang ata yung nabila namin. And ito naman na siya sa Jenga to, guys. Ito Jenga naman, siguro naman lahat naman nakakakilala ng Jenga. Ito yung binili ko, yung makukulay. Kasi ito nakakalito to eh. Itong numbers na walang color.
Nakakalito. And ito yung binili ko. Ito yung large, pero may mga mas malalaki pa dito. 'Di ba? Medyo pricey na yun. So, ito namang Jenga, I think, nakalimutan ko yung presyo, pero talagang itatry kong ilagay yung link sa baba. So, ayan, yung Jenga na malaki. Pero sobrang mura nito, guys. Actually, ang dami pa niyang toys. Ito naman, pick-up sticks. Ito, hindi namin to masyadong ginagamit. No? Pero, hindi ko pa to naturo kay Hagrid. Kasi usually, yung pick-up sticks talaga na ginagamit namin dati nung bata pa. Yung colorful na malalaki. Ito kasi siya, parang traditional kumbaga, no? Parang sa China, ganyan na parang kawayan lang siya. Ang gusto ko sa kanya, maganda yung lagayan niya. Ayan. So, Mikado Spiel. Ayan. Ito mura lang din to, nasa I think 45. Nakabila ko yung presyo niya, guys. So, isa yan sa mga nabili namin. Sobrang mula. Sobrang na-entertain si Hagrid dito. At saka, ito. Ayan. So, isa din sa nakakapag-entertain. Ayan si Hagrid. Tulog siya sa baba. Makikita nyo. At saka may lotion sa baba. Kasi si Papa, nangangati siya sa kaya naglo-lotion siya palagi. So, ito yung, siguro naman kilala nyo to. Ito ay sungka. No? Ito ay sungka. Naalala ko kasi ginagamit namin to nung bata pa kami, nakagamit kami na to. Pero yung sungka kasi dati malalaki siya, tapos sobrang tibay ng kahoy. So sa lola ko yon, actually sa lola sa parang great grandmother na. So naabutan ko pa siya. So ayan, ito yung sungka. Ito naman, nabili ko to sa Shopee pa rin to, guys. And yung presyo nito, I think nasa mga 300 plus. I think may sizes ito. Iba-iba yung niya. So, ito yung napili ko. Ayan. So, ito talaga, sobrang pang family talaga, na family game talaga ito. Sobra. And, natetest din yung ni Hagrid, yung patience niya, at saka yung niya talaga, na kailangan hindi pwedeng lagi siyang nananalo, ganyan. Tsaka nakaka-enjoy. And ito naman, ito yung mga ginagamit. Nilagay namin dito sa sa isang lagayan para siyempre hindi mawala. So, parang mga siya. Ayan. Mga kabibe ba ito? So ayan, eto naman may mga extra na nilalagay si seller na yung light, yung may extra siya na nilalagay. So pag in case may nawala, meron pang mailalagay. Maingay yung electric fan. Ayan siya. So nilalagay namin siya dito, guys. So ayan, na-share ko lang yung mga ginagamit namin na pang-entertain kay Hagrid. Yun talaga, pati kami na nadadamay din sa paglalaro niyan, and na-entertain din talaga siya. Actually, marami pang mga ways, no. Nagbigay lang ako ng mga ginagamit namin talaga usually, kasi sobrang helpful nun, lalo na sa mga bata. Kasi si Hagrid, napapansin ko talaga pag may times dati na talagang puro talaga siya TV, kasi na sobrang busy kami. Ayan, parang naging way namin siya na ma-entertain siya. Napapansin namin na nag-iiba talaga yung attitude niya pag tinatawag namin siya, parang nagiging bugnutin siya. Yun, maraming mga naging side effect, masamang side effect. Yung talagang parang pag tinatawag mo, parang nagiging addict na siya doon, especially doon sa cellphone. Yung mga games minsan, nakakaligtaan ko na, sumobra na pala siya. Ayun, nag-iiba yung niya, lagi siyang bugnutin, yun talaga bugnutin, guys. Tapos pag meron kami pinapagawa sa kanya, lagi siyang parang nagagalit, ganyan. So, kinurek ko talaga yun, And kasi yun yung nakita ko na effect dun sa nasobrahan talaga. So, yun yung talagang iniiwasan ko. Kaya talagang unti-unti bibili ako ng mga next time bibili din ako ng mga instruments. But hindi mo na ngayon. Hindi mo na ngayon, pero yan yung part sa magiging
plan na bibili ako. And actually, marami pa sa online. Doon sa mga binilan ko nito, doon sa mga stick and ladder, sobrang dami niyang mga, lalo na kung maliliit pa yung mga anak niyo, sobrang dami niyang mga toys na binibenta doon na talagang pang family talaga na ano. So yun. Pero pinaka the best talaga is yung sungka. Kasi yung sungka, sobrang maganda siya. Maganda talaga yung sungka, guys. And yun. Yun na naman yung update ko. Yun yung gusto kong i-share sa inyo. Kasi alam ko marami rin mga nanay dito talaga na ano, baka sakaling, di ba, magamit nyo rin sa mga anak ninyo. And yun. Tapos, yung ano, pag hindi ko si Hagrid pinapa-cellphone, pag pinapa-off ko yung TV sa gabi, parang nagiging productive siya. Oo, nagbabasa siya ng mga libro. Actually, dati ayaw niya ng mga libro. Pero ngayon, sobrang nagbabasa siya ng mga libro, yung mga books niya dyan, nilabasa niya. Sobrang fluent na magbasa ni Hagrid. And talagang, hindi ko siya tinuruan magbasa, guys, na talagang um, talagang parang self-learning lang niya yan, ano ko lang sa kanya yung mga basic, pero talagang self-learning siya dyan sa mga pagbabasa, ganyan, sobrang fluent na siya magbasa. And yun, hindi ko naman siya pinipilit magbasa kasi talagang dati naman ayaw niya magbasa naman talaga. But anyway, ayun, naisingit ko lang yan, yung aking pag-i-share yan ngayon kasi may time ako ngayong umaga. Oo, may time. Pero mamaya magiging busy na naman ako ulit kasi may chichika ako sa inyo about sa mga nagnegosyo, diba? Kung gusto nyo kumuha ng business permit. So, isi-share ko din yan sa inyo yung aming experience sa, gusto ko pagkuha ng business permit, kung meron kayong negosyo, diba? Ang hunger din test ko ng mga ilang days, guys, pasensya na ha. And, yun. And ang pangit-pangit na ng aking cellphone. Actually, itong cellphone na ito, plano kong, kasi plano namin mag-ano ng food panda, diba? So, yun yung dadalhin ko. Itong cellphone na ito sa kabila. So, bibili tayo ng bagong cellphone. Wow! Parang ilang taon. Ilang taon itong cellphone ko? 5 years na ata. No? So, kailangan na siyang palitan. And, para mas better quality sa kasi nagpipicture kasi ako ng mga items na mga tinitinda namin. So, importante yun. So, yun. So, I hope you guys enjoy. Yun na naman gusto kong i-share sa inyo. Kasi, lagi ko nakakalimutan yan. So, yun, meron lang akong gustong merong mga gustong isabi lang sa inyo ng So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe and see you in my next video, guys. Bye! Nagising na yung isa.